Ito yung resulta ng pag-crossbreed ng Peking duck male at Muscovy duck female kaayam. So, tinatawag tong mule or henny duck or hybrid duck. Hindi ito ordinaryong duck kaayam. Ang mule duck ay kilala sa mabilis na paglaki, malaking katawan at magandang karne. Pero ang disadvantage lang nito ay hindi nito kayang magparami dahil sterile ito o baog.